So magandang-magandang araw po sa inyong lahat mga kaibigan, mga kababayan. Ano po? Ah, uh, narito po tayo ngayon, syempre sa aking uh, YouTube channel Batang Hamog. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe na po kayo. At sa mga hindi pa po na, uh, at sa mga sa, sa mga nagsasub, nag, nakapag-subscribe na po. yan ha. Ay maraming-maraming uh, salamat po sa inyong lahat. Ito mga kaibigan, no, kung maaalala ninyo yung uh, ating uh, in-upload na video nung nakaraan patungkol dito sa uh, Office of the Vice President, walang iba kundi si Vice President Sara Duterte, eh, na kung saan po ay uh, pinag-uusapan nila or pinag-usapan nila ang uh, budget po, no? Patungkol po dito sa Office of the Vice President. Ano po? Kaya lamang po mga kaibigan, mga kababayan, ay tila bagaho ay nahaluan ho ito nang uh, pamumulitika ha mga kaibigan mga babae na ang sana ay usapan na patungkol po sa Office of the Vice President na budget sa taong 2025 ang kanilang pinag-uusapan ay ang budget po ng nakaraang taon pa Aha. which is malayo po sa uh, kanilang dapat pag-uusapan na 2025 OVP budget so pakinggan po natin itong mga kaibigan no itong uh, punto po ni uh, Ni uh, Congressman Marcoleta, mga kaibigan, mga kababayan, na ito po hindi ho ito ano ha, ah, hindi ho ito ah, kumbaga eh maka mga kaibigan, mga kababayan, pero makikita ho natin mga kaibigan, mga kababayan ang kanyang pagiging makabayan ho talaga ha. Ang kanyang puso ay para sa bayan na kung saan po makikita natin ang uh, kanyang uh, intention po talaga ano ay uh, gawin kung ano yung yung yung, yung kanyang sinumpaang tungkulin bilang isang mambabatas po diyan sa kongreso. Parang oh. nga magiging parang uh, sitting duck. Opo. Oh, uh, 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 uh. Kung sa Kung sa gera din. Oh, hmm. Alam na alam na ng kalaban mo wala ka ng bala eh. Oh, ha? Tama po. Naghihintay ka lang katapusan mo na hanga. kasi kabisado nila sa laki ng ah, eh hayaan mo siyang magpaputok ma mauna. Bilang na bilang nila yung bala mo. Magkano ang binigay? 700 million? Mm -hmm. 733 million na natira ko. O, eh, pang ano ako. lang, pang sweldo. Mm -mm. ha? So, yan pa po yung, yung budget actually sa aking uh, pag pagre-research. Ano po? Yan po yung propose, no? Propose from 1.3 billion no na budget no hindi ako nagkakamali para sa uh, office of the vice president ay ang natira na, na lamang po ay uh, 700 uh, ah uh, 30 million, no? 738, 36 million po. Yung uh, propose nila na ibibigay po sa Office of the Vice President, sa pangunguna po yan, syempre, ni Vice President Sara Duterte. Bili lamang ng pagkain. Uh -huh. Ay, Wala na siyang pambili ng bala. Sa so, palagay mo ba? Mm. Palagay mo, magtatagumpay yung opisina na yun, sa kawalan mo ng bala. Uh -huh. Ay, ng kalaban mo. Mm -hmm. So, paano ngayon yan? Ganun ba yung ano ganun ba yung layunin? Oo. Uh kaba? -huh. Tandaan mo, Nelson. Uh -huh. Ang opisina niya ay pangalawang pinakamataas sa ating pamahalaan. Ganun wow. ba ang pagtuturing mo? Uh -huh. Na ganun na lang ang tingin ng tao sa kanya? Ganun ba yung gusto mong gawin? Baka maawa ang tao sa kanya. Nako, yun ang delikado. Ang mga Pilipino pa naman kong kapag na underdog kinakaawaan ay kukuha din si Pacha po yan. Eh, paano gagawin mo? Talagang maaawa sila dyan. Yan, oho. Uh -huh. Kailangan ba niya sabihin? So ito po yung, ano no, yung nakaraan na kumakalat dati no, na kumbaga ay mga sentimiento po ng mga Pilipino na baka bigyan ho ng uh, uh, budget si Vice President uh, Sara Duterte ang kanyang opisina na piso. 'di diba? Eh ito ho, narinig nga ho natin no, ito sa mga balita na panood po natin nung nakaraan ano ho, mga kaibigan, mga kababayan, kasagsagan no ng uh, hearing po diyan po sa budget po ng OVP ay uh, sabi nga ng mga kababayan natin no, yung mga concern no, uh, patungkol dito sa mga sinasabi sinabi rin ni, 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 Kong Marcoleta na yung mga kababayan ho natin na nagmamahalo sa opisina o sa vice president po ng Pilipinas sa pangalawang pinakamataas na posisyon no sa ating pamahalaan ay uh, mag-aambagan ho sila no Yan ho ang ating naulinigan noon no karaan no uh, mag-aambagan no uh, ang ang aking naalala ay piso no piso para sa vice president o piso uh, para kay Sarah. Yun ho ay magiging uh, kumbaga ay ilalaan ng mga uh, ating mga kababayan na nagmamahal po sa opisina po ng vice president upang nang sa gayon po ay ang budget po ng uh, Vice President po no ay uh, madagdagan o merong pong uh, matulungan ang Office of the Vice President alam naman po natin na marami pong uh, uh, tinutulungan po ang Office of the Vice President po natin mga kaibigan mga kababayan yun nga lang ho ay uh, hindi katulad ng mga ibang politisyan no natin no Na mga kumbaga, ang tawag ay eh, traditional politicians na kung saan ho ay uh, mga pangalan nila ang nakalagay dyan sa mga pinamimigay nila at nila na mga ah uh, ayuda or uh, tulong sa uh, sapagkat uh, ang mga pinamimigay pong iyan mga kaibigan mga babae ay galing po sa ating mismong tax po natin yan sa kaban ng bayan so marapat lamang po mga kaibigan na hindi yung mga pangalan nila ang nariyan no kaya dapat ay maging example nila ang uh, ginagawa po ng ating uh, butihing uh, vice president na si Sara Duterte Ang nakalagay lang ho ay uh, office of the vice president so tuloy po natin ha so yan po yan po yung pinag-uusapan diyan sa tao, pasensya na po kayo. Totoo naman eh. Mm -hmm. Pero baka ang mangyari dyan, eh, ang magpupuno ng pagkukulang na yon yeah. mga tao na nag-aalala na baka maging maging kawawa ang kanyang, ang kanyang uh, figura Sila. sa pananaw ng taong bayan. Uh -huh. So, maaring gumawa silang para, sige, mag-donate na lang tayo. Uh -huh. bigyan natin siya rin mula sa atin na tayo nang magkusang mag-donate. Para yung nawala sa kanya, punoon na lang natin. Uh -huh. ang mangyayari siguro. Eh. Uh -huh. Anyway, kung ano, siguro doon sa part naman ng... Pero yun yun, no, mga kaibigan, mga kabayan, ang dahil lang ho sa sabi uh, sabihin na natin na ito ay sarili ko lang ang opinion na bilang isang mamamayan din, no. Ang dahil lang ho sa ating uh, mga siguro sa kanilang mga itong mga kongresista ho natin, no. Alam naman ho natin, napapanood naman po natin, nakikita naman po natin, nararamdaman naman po natin na talaga ho ito ay plain politics po ang nangyayari, no ito po ay ang aking opinion no sa paggamit po ng aking malayang uh, pamamahay or malayang uh, freedom of expression no ay uh, sa palagay ko po ay uh, hindi na po ito nararapat na gawin pa no na gipitin ang pondo po ng uh, vice presidente lalong-lalo na po na alam talaga natin ho na marami ho uh, uh, kumagay eh humihingi po ng tulong po sa office of the vice president at uh, ito pong mga ito pong pondo na pinag-uusapan po sa Office of the Vice President po ay para po ito ah para po ito sa bayan din. At yung ibinibigay na mga pondo hindi lang ng sa Vice President, kahit sa ibang mga politician po na ibinibigay na pondo, ano, galing huyan sa kaban ng bayan, hindi huyan galing sa kanilang bulsa. Kaya bakit ho nila yan ipagkakait? Gayong ang uh, perang iyan ay galing din ho sa kaban ng bayan at lulustayin para sa bayan. Hindi ho ba? uh, sempre, may mga tao din po na nagkukomento. <coughs> Di ba dapat din naman talagang alamin natin kung saan nila ginugol ang mga pera, pondo ng taong bayan. Kasi perdi naman ng taong bayan yan eh. Hindi ah, uh, ha. Ito, maganda akong tanong ito ha. Karapatan din naman namin malaman kung saan niya po yan ginugol. Lalo pa nga, meron pong report na hawak sila ng particular na po ang Commission ng Audit na uh, lumilitaw na parang hindi na gastos ng tama yung Pondo Kong. Sana. Opo. Sana. Totoo naman yun eh. Mm -mm. Sana kung ang layunin talaga ay ganun lang. Mm -hmm. Aha. Na talagang, halimbawa, pag sinagot mo ng, Opo. pag sinagot mo ng ganun. <laughs> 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 Gawala. ka na doon sapagat naipaliwanag niya na. Ganun kaya ang magiging katapusan nito? <laughs> Ayun na. eh, nakikita mo eh. Ulit-ulit. Iba na yung ano mm -hmm. eh. Iba na yung paraan. Uh... Hindi na yung magtatanong para lamalaman mo eh. Nagtatanong para magpahiyangan eh. Yun. May punto ho. Talagang sapul na sapul po. Swak na swak ho sa banga. Ito hong sinasabi ni Congressman Marculeta na okay naman natanungin yung pondo. Pero pag nasagot na, inap is enough. Kaya lang ang gusto nila ng mga kongresista ho, pabida ho sila, di ba? Gusto nila pabida sila. Nasagot na yung tanong, uulit-ulitin oh, pa, tatanong, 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 tatanongin pa nila hanggat hindi sila nasasatisfy doon sa sagot na hinahanap nila na, na sa tingin nila ay, uh, ay uh, papabor para sa kanila no? at ikakasira po ng Vice President ni Sara Duterte, ha? Eh, hindi sila titigil. Ito yung sinasabi ni Congressman Marcoleta. Talaga hung, uh, may punto ho talaga, eh, no? makikita natin. Eh. Hindi ho talaga basta-basta lang na nagsabi, nagtanong, na para lang may masabi, para lang may maitanong doon sa hearing na yon. pero may laman ho ang kanya mga sinasabi bilang abogado ho yan, ha? Uh -huh. Madali namang kwentahin yon Den. E yun, bago mangyari yon. e eh, meron tayong inaalagaan na tradisyon. Yun ang aking, ano eh, uh -huh. yun ang aking gustong malaman sa mga kasama ko, sapagat sa tagal ko na sa camera, Den, sinabi ko nga sa kanila eh, uh -huh. Ano ba yung point of entry ko rito sa House of Representatives? 2004. 2004, uh -huh. 2004. yes po. 13 oh. Congress. Ngayon, mm -hmm. 19th 19 Congress na tayo. Bilangin ninyo. Mm -hmm. Sa haba ng panahon na yan, ilang vice president na yung nakita ko. Opo. Kung ang pag-uusapan ay Opo. yung pag-approve ng kanyang budget. Mm -hmm. Di ba? Ayan. O, dumaan si Noli... <laughs> dumaan si Vice President Binay. Opo. Dumaan si... Uh, De... si Opo. leni lebrado apo e palaging ano ne eh. uh -huh. pati pangulo pangulong Duterte pangulong pinoy pangulong na uh, gloria magapagalaroyo uh -huh. palaging ang sinasabi pagka budget na ng presidente o pangalawang pangulo uh -huh. Parliamentary your honor uh -huh. in line with the time honored tradition of the house uh -huh. of according courtesy Uh -huh. to the office of the president. Ganun <laughs> eh. I move oh, to terminate the consideration of the budget of the office of the president. Mm -hmm. Palakpakan na yun dyan. Ay, opo. Oh, oh, oh. Alam mo, alam mo ang basihan doon, alam mo yung batayan, uh -huh. yung, pag, yung kaukulang paggalang hmm. sa opisina uh -huh. ng dalawang pinakamataas. So, ibig sabihin po dito, sinasabi ni, ano ah, ito yung sa aking interpretasyon, no, wala silang paggalang yung mga kongresista ngayon, no. Oo, wala silang respeto kay uh, Vice President Sara Duterte kasi sinight na po ni ni Congressman Marcoleta yung mga nagdaan ng na mga pangalawang pangulo at saka pangulo kung paano yung sistema ng pag-approve uh, ng kanilang mga budget itineterminate itineterminate na yung uh, yung, uh, yung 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 uh, ano yan yung uh, pag pag pag-uusap uh, pag, pag sa uh, budget no automatic na ibibigay na nila like yung nakaraan naalala nyo, di ba Sandro Marcos, 'di ba? Siya yung mismong wala na tinapos niya na yung yung uh, pagdinig doon sa sa may uh, budget noon nung good pa ang uh, Marcos at saka ang uh, si Vice President, 'di ba? Tinapos na agad yung usapin o binigay na agad yung yung fund because nga ho dito sa tradisyon kahit nga ho hindi umatin ang ano eh, 'di ba? Sa, sabi ni naalala ko may sinabi si Congressman Marcoleta kahit na hindi umatin ang Vice President. Oh, ng pangalo na ang vice president ng Pilipinas ah si vice president Sara oh kahit hindi siya hindi siya required na umattend oh pagdating sa budget parang yung pangulo ng ano ng Pilipinas di ba hindi naman umattend sa sa mga budget uh, hearing ina-approve na agad nila ang problema ko kasi ang nangyari ho ngayon sa ating lipunan mga kaibigan mga kababayan no uh, correct me if i'm wrong dun sa sinabi ko kanina na uh, yung vice president ay kahit hindi na umattend ng uh, ng budget hearing ano. Ang nangyayari po kasi ngayon dito sa ating hearing-hearing na ito no, sa budget, budget hearing na ito, when it comes kay Vice President Sara Duterte, ay napopolitika ho talaga. Ano dahil nga ayaw marami hong uh, ano, marami hong uh, kalaban po ngayon ang mga Duterte at ganun din po yung mga uh, sumusuporta o yung mga ma malalaman nila na na kumbaga eh panig sa Duterte ay binabanatan ho talaga nila, tinitira ho talaga nila. Kasi nga ho ayaw nila no. Ayaw nila, natatakot sila. Ito ay eh, para sa akin ha. Natatakot po sila, ha? Na sa susunod na eleksyon ng pangulo ay manalo si Sara Duterte. At yung mga uh, sumusuporta o yung mga ka, uh, mga nasa uh, hanay po ng mga Duterte, natatakbo itong sa 2025 na halalan sa Congress ma, sa Congress at saka dyan sa Senate, mga kaibigan, mga abayan, ay ayaw din nila, no? Kasi Kapag yan ay mga nanalo, mga kaibigan, mga kababayan, yung mga alay po ng Duterte, ano, mga kaibigan, mga kababayan, eh tat tataglid ho ang, ba ang bangka nila. Oh, may hihirapan ho sila. ha Dahil ho, eh, kung ang mamumuno, ang leader po, ay si Sara Duterte, mga kaibigan, mga kababayan, sigurado, uunlad do ang Pilipinas. At hindi ho magkakaganito ngayon sa kasalukuyang administrasyon. Yung mga nangyayari sa kasalukuyan, no, na parang ang, uh, ang lumalabas po, no, sa aking uh, pag-oobserba, sa aking opinyon, uh, opinion, ano mga kaibigan, mga kababayan, ay nasusobrahan na no sila sa paggamit ng kanilang kapangyarihan. Opo. Na leader ng ating bansa. Alam mo, pwede mo pang idagdag yun eh. Maski na yung, ano eh, maski na yung hudikatura. Ah, sa uh, Asa, uh o, ganun port. Port. May Opo. nagtatanong parang ano lang, formalidad eh. Opo. Oho. Formalidad. Mm -hmm. hindi. Pagkatapos ngayon, Opo. Bakit mo iibahin? Eh, pina-alala pina ko nga sa kanya. Madam Chair, nakalimutan mo na ba? 2022 uh -oh. budget. Ayan. Ha? Noong 2022, mm -mm. tumayo ka ako si Congressman Nonoy Libanan, yung ating minority leader. It took him only 13 minutes. He moved to dispose oh. the consideration of the OBP budget. Ooh. At dagli-dagli rin naman tumayo ka ako majority leader, Manix Dalipe. Opo. Para sigundahin ang kanyang motion. Oh. Ah. 13 minutes. Mm -hmm. 2022. Nakalimutan nyo na po ba yun? Ah. 2023. Sino ang tumayo? The presidential son. Yan. Sandro Marcos. Ayan. Ito po yung sinasabi ko, ha? Ang bilis lang po ng pag-approve nila ng uh, budget po ng uh, Vice President. Pero ngayon no, dahil nga ho ay uh, lumalabas na parang uh, ano 'yan, hindrance o ano ba yung hindrance, uh, harang no o balakid po sa kanila ang Vice President kaya ho ginigipituhan nila ang opisina ni Vice President Sara Duterte. Senior Deputy Majority Leader. Opo. Ano sabi niya? Ganun din. In line with the time honored Tradition, well kept by this house. I move to terminate the budget oh. of the OBP. Uh -huh. Nag-object si Frans Castro. Uh -huh. Opo, makabayang black ng time na yan. The <coughs> objection was so revolting. Opo. I object. Ganun-ganun, eh, talaga, uh -huh. alam mo naman sila. Eh. Opo. Ha? May kamay pang ganun. I object. <laughs> uh -huh. o de pag may objection sa rules namin, let us divide the house. Uh -huh. O, dinibide. O, sino po kanya ang uh, sasang ayon doon sa objection ni Franz Castro, itaas po niyo yung kamay. Opo. Uh -huh. Do'y silang tatlo lang nagtaas. Oho. Uh -huh. Sino po isumasang-ayon sa motion ng ating Senior Deputy Majority Leader na ipahinto na po ang pagtatanong sa budget yeah. ng opisina It, ng Vice President? Mhm. Uh -huh. O, both one lahat. Opo. Uh -huh. So natalo Ah, objection. Tatlo. Anong ibig sabihin niyan? Mm -hmm. Inuphold ang tradisyon. <coughs> Ayun. O eh, bakit ngayon? Tinanong ko, Madam Chair, ito po bang tradisyon na to na ating uh, pinangalagaan sa mahabang panahon, katapos-tapusan nga, 2022, inaalagaan pa natin, 2023 pinalagaan. 20 eh, 2024. 2024 oh. bakit, po, bakit po ang nangyayari, eh Hindi na po natin gagawin lang ngayon. Uh -huh. so, ano, so wala ano na. Kasi nga ho, ah uh, simple lang 'di ba mga kaibigan mga kaubayan? Simple lang 'yung sagutan eh. Bakit hindi kinikilala 'yung sinasabi ni Congressman? Do kinikilala pero hindi in, hindi in-object hindi in or hindi I mean hindi in-approve 'no 'yung kanyang uh, uh, termination of this ah uh, ano 'yan 'yung uh, pagdinig, 'yung uh, pag-uusap, 'yung pagtatanong sa budget sa budget po ng Vice President. 'Di ba? Sinabi niya 'yon, nag-motion siya. Na i-terminate na no pero hindi hoy na approve. Uh, simple lang yung tanong eh. Kasi nga po balakid ha? Balakid po si Vice President Sara Duterte. Sa kanilang mga ambisyon, sa kanilang mga kung ano man, kung meron man sila mga hidden agenda, 'di ba? Ganun lang po kasimple yun. Kaya mga kaibigan, mga kabayan, suportahan po natin manindigan po tayo kung saan tama. Manindigan po tayo para sa bayan po. Hindi para sa mga uh, mga kongresista. Ah? Mangilang-ngilan na mga kongresista na kung saan po ay hawak sa liig. O kung hindi man, may mga personal na interest. O kung hindi man, may mga political ambitions. Maging wais po, ta maging wais po sana tayo, mga kaibigan, mga babayan. Kung eleksyon lang ngayon, iboboto ko po si Congressman Marculeta. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kaibigan, mga kababayan. Ako po si Batang Hamog. See you next time. Mabuhay ang Pilipinas. God bless po.